pala si Xiao. Ako nga pala si Pips. And Quiz. Welcome to our YouTube channel. Lucky Moist Trios Channel. Yes, Takimoy 3. Ito po pala yung una naming vlog. For today's vlog, gagawa po kami ng outdoor cooking. Magluluto po kami ng tortang puso ng saging. Bago ang lahat, please like and subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga gagawin naming video. Teka lang. Huwag natin patagalin to. Gawin natin Okay, to. let's go! Huwag natin gagawin, iiwain natin sa maliit puso na saging. Pakit naman dyan. Ang nag-iiwa, ito pala yung pinakagwapo dito sa akin sa mga barangay. Si Uncle Quizen. Pinakabata. Pagkatapos natin iwain, lalagay natin sa isang lagayan. Teka lang mga paps. Huwag natin isagad na iwain kasi matigas na parte na yun. Tapon na natin paps. Edit lang. Lagay natin sa isang lalagyan. Sunod natin gagawin, lalagyan natin ng tubig. Linisan natin, ipigaan natin para mawala mga paps yung dagta. Kailangan natin tanggalin yung dagta kasi lalasa yun. Yan pala si Pop na Pips. Hello. Isa sa pinakapogi dito sa area. Dahang ba dahang? Sanay na sanay magpiga. Pinag-practicean ko to. Pag napiga na natin, wala natin ng dagda, ilipat natin sa isang lagayan. Ito na po yung itsura niya mga paps pagkatapos linisan. Tapos natin siyang linisan mga paps ng 2 beses. Lalagay na natin ang mga ingredients. Lalagyan natin ng sibuyas at bawang. Haluin lang siya mga paps. Pagkatapos lalagyan natin ng paminta. Pagkatapos syempre hindi mawawala ang harina. Tansyahin na lang natin mga paps kung gaano karami ilalagay natin harina. Pagkatapos natin lagyan ng harina, lalagyan na natin ng asin para may lasa. At syempre hindi mawawala ang pampasarap. Magic sarap baka naman. Ayan mga paps. Tapos haluin lang natin siya mga paps. Last, lalagyan natin ng itlog. Haluin natin mga paps. Yung halo daw dapat may pagmamahal, diba? Matapos natin haluin mga paps, na po yung itsura niya. Yan, pwede na yan lutuin. Kayo na po magtansya mga paps kung gaano kalagay ilalagay niya. Pero mas masarap pag manipis lang mga paps para crispy. Sarap talaga magluto mga paus pag nasa labas.
Sarap ng hangin, presko. Natapos din, ito pala finished product. Ang tortang puso ng saging. Ops, syempre, bago tayo kumain, kailangan muna natin magdasal, magpasalamat. Okay, magdasal tayo. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat po Lord sa binigay niyo sa aming blessing. Sana mabusog po kami nitong pagkain na to. Maraming salamat. Amen. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Kaya lang, kailangan natin panulak. Oh, syempre, kailangan niya, no? Soft drinks. Takam na takam sa Takam na takam. Okay. Pero mga paps, masasarap to pag may suka na may sili. Yun. Yeah. Sukang may sili. Sarap Tara, na. kain na. Tara, try natin. Yo. Sarap ng lasa nyo. Crunchy. Mix. Crunchy ha. Sarap mga paps talaga. Good namin. Namin. Tara, sabay-sabay tayo kumain. Tara. Let's go. Masarap pare pag araw daw. Napakaanghang talaga, no? Shoutout po boss. Shoutout ka. Mamaya, sige. Shout out sa mga gutom. Pero mas masarap na ito paps pag kasama yung tropa. Siyempre, Kaya tawagin natin. Tara, dito. Sabay-sabay na tayo. Tayo kayo! Let's go! Mga kapuso! Sarap. Pre, naman. Go! Relaw! Kuya Quiz. Mamaya na yan, napakasweet nyo ha. Ang mga litinota mo, magselo. Nakuha kaming munggo, ha? Anong, karte. Barkada, sarap. Damit manggit. Kapag ganito talaga, mapapakanin ka talaga. Kain ka, mga ito lang. Sarap. Ahang. Hindi talaga. First time mo rin paslangin ito? Kaya sa mga gustong gumawa na ito, try nyo na. Napakadali lang, napakasimpleng gawin, napakasarap pa. Mura pa. Mura lang. Siguro mga 50, makakaluto ka na ito. 2 puso ng saging lang. Ang dami na nagagawa. Tingnan mo. Walang halong peke, masarap talaga mga tropa. Higit sa lahat, masustansya pa. Kanin. Run! Uy, Come on, Joy. umiron! Pangalaman na. Cut mo na pa din. Dito lang. Sorry kita kung one-to-one ka din. Balbali. Retake. Ay ba lang, shoutout pala dyan sa mga Tatubog Chapter, mga Skeptron, Long Live, tsaka sa West Council, Long Live mga brad. Tsaka yung mga TFC natin, mga nakakilala sa atin, baka gusto nyo mag-sponsor. Comment lang mga paps. Nga pala, pagkasabi mong sponsor, speaking of sponsor, salamat nga pala sa nagbigay nitong puso ng saging ha. Napakasarap. Kala ko kinuha niya lang ito. Hindi, binigay to, hiningi natin. Tio Pedro, salamat. Yung video ng pagkuha ng pusong saging, papakita natin. Yan. Kaya mga kapaps, ganyan ang pagkuha ng puso ng saging. Galing.
Mga paps, ganyan yung pagkuha ng pusong saging. Yan, ang dali nahulog. Galing. Paalam ba kayo mga paps? Yun, natapos na. Ubos. Sarap talaga mga paps. Walang halong biro mga paps. Napakasarap. Kakapawis. Maraming salamat sa mga panonood. Abangan nyo yung mga susunod naming video. Please like and subscribe. Thank you.